sili. Ito yung itlog natin. Yung sibuyas, bawang, sili, kamatis, saka yung ating ampalaya. Ano ko yung yung sounds kasi maingay, mag-exhaust tayo.
po siya ng ating ginisang ampalaya with egg na may sili na anghang. Kain po tayo. Ito yung hash natin. Inap ko na yung exhaust ko kaya pasensya na kanina naka-off. Madali lang naman itong luto. Kain po tayo. Healthy na ulam. Thank you for watching. Bye-bye. Sana po mag-subscribe kayo sa aking channel. Ayun na MG Straon po. Thank you for watching. See you in my next vlog. Bye-bye. God bless you all.